amin. Puro na lang suppression, puro repression. Nilikha ka ng Diyos para ipahayag ang mga tunay mong nadarama sa tamang venue, sa tamang panahon, sa tamang channel, pero hindi para ikaila mo ang lahat ng tunay mong nadarama at magpuwersa ka maging hypocrite. Kaya galit na galit si Lord sa mga hypocrites. You know what is wrong with hypocrisy? Because you don't become your real self. And when you are not your real self, you are pretending. And to pretend, nakakapagod. Nakakapagpahirap ng loob. Hindi nangyayari ang dapat mangyari. Umaandar ang buhay sa pagpapanggap, sa pagbabalat kayo, hanggang nakamatayan mo na lang, hindi mo na ipamuhay ang tunay na ikaw. But Jesus sets free. And freedom, of course, entails unconditional acceptance, forgiveness, love, and non-judgment. Magkakamba lahat yung mga ideya na yun. Siguro binging-bingi na kayo, nagdurugo na tenga nyo sa mga katuroang ito. Ako man, malat na katuturo niyan. Pero napakahalaga kasi. Kasi kung kalahati pa lang natin na nakakaunawa, yung kalahati hindi pa, well, magtiyaga tayong mamalat at mabingi. Kailangan lahat lumaya. Lahat maunawa kung ano ang kalooban ni Jesus para sa inyo. Kasi napakatagal na itinago ito ng relihiyon. Kaya dapat muling madiscover si Jesus. We should put Christ back to Christianity. At dati we want to save people from hell. May karagdagan ngayon. We have to save people from the church. From the church that hides the real Jesus. From the church that hides the real teachings of Jesus that sets you free. From the church that only continue the legacy and the work of the Pharisees. At of course, syempre, humanda ka matawag ng demonic. Humanda kang mabigyan ng mga bansagan ng mga pangalang masasakit, mapagbintangan, maparatangan, kasi hindi naman papayag yung modern day Pharisees na ganun-ganun lang. Mabunyag. They are rainless clouds and fruitless trees. Mas madaling umayo na lang doon sa uso, wala pang magagalit, walang ma-offend. Pero yun ba ang kalooban ng Panginoong Yesus? Siya ba ay nakiayon sa uso nung kanyang panahon? Si Jesus ba nung kanyang panahon ay pwedeng matawag na conservative? Never. He was a revolutionary. Ang conservative, yung mga Pharisees. Ibig sabihin ng conservative, walang gustong baguhin. Conserve, conserve, conserve. Ito ang namana natin paniniwala. Dapat ito hanggang mamatay tayo. Ito ang and then judging people when they fail. Ang taas-taas na mga imposibleng mga requirement nila, tapos pag hindi mo na sunod, mag-judge ka agad. Ang hirap. Matthew 23, 1-4. Jesus said to the crowds and to his disciples, the Pharisees and the teachers of the law are experts in the law of Moses, but don't do as they do. After all, they say one thing and do something else. They pile heavy burdens on people's shoulders and won't lift a finger to help. Sa biglang tingin, para ang itinutukoy lang ng Panginoon ay yung mga Pharisees ng panahon niya. Tingnan niyo muli, dahil hanggang ngayon, totoo yan. Ayaw na ayaw yan ng Panginoong Yesus. Na sobrang pinabibigat ang buhay ng tao, pinahihirapan. Pharisees makes God's people's lives extra hard, giving extra loads, not coming from God, but coming from them. Kawawa ang mga mananampalataya. Alam niyo sa aking mga paglalakbay, ang isa sa mga pinakamasasaya at pinakamalulungkot kong mga karanasan, pag nakikipagkwentuhan ako sa mga OFWs, at may mga nagkukwento, ang totoo dumadaing, meron sila mga churches abroad, mga Filipino churches. Salamat, meron, but that's not all. Meron silang mga pastor kung minsan na magfu-full time doon, galing dito sa Pilipinas.
Kasi iaasa na yung kanyang buong ikabubuhay, yung sweldo, lahat-lahat, rent ng kanyang bahay, mga airplane ticket niya, doon sa mga kawawang mga domestic helpers doon na ang liliit na mga sweldo, mga hirap na hirap. Tapos, obligado sila na suportahan itong pastor na ito. At tuwing uuwi ang pastor sa Pilipinas, may 4 na malalaking balikbayan boxes na kailangan punuin ng kanyang kongregasyon ng mga ipapasalubong niya. So mga hirap na hirap sa buhay itong mga katulong na ito. Nakasangla ang mga passport. Alam nyo bang uso yung nagsasanglaan ng mga passport pagka kailangan mo ng pera? Sanglaan ng passport. Utang kabi-kabila. At uuwi si pastor sa Pilipinas, ito ang 4 na boxes, punuin. May boxes para sa mga pabango, mga sabon, bla bla bla. Meron para sa mga laruang mga electronic, meron para sa mga gamot at mga damit-damit, at meron naman para sa mga sari-sari kung ano-ano. Hirap na hirap yung mga tao, pero hindi makakibo. Kasi iniisip nila, pag umibo sila, magagalit ang Diyos. Yan nga yung pinalaya ni Jesus na magsalita eh. Physical lang ba yung pagiging pipi na yon? Ang daming Pilipinong pipi. Kahit madaldal. Kasi hindi naman nasasabi ang tunay na damdamin. Hindi naman na ipapahayag ang tunay na darama. Maraming wives na pipe. Hindi masabi sa kanilang mga husbands na hindi sila masaya sa kanilang romance life. Pipe. Kahit nagger. Kaya nga nagger kasi napipipe. Hindi masabi ang tunay na darama. Dinadaan na lang sa dabog, sa mga bunga-bunganga. Yung pala hindi lang happy. Maraming kapipihan, mga kapatid. At ang tunay na pagiging malaya kay Jesus, maging malaya ka magsalita. Again, in a friendly, polite, nice way, pero dapat nakakapagsalita. At ang tunay na anak ng Diyos, hinahayaan mo magsalita ang kapwa mo, kahit hindi yun ang gusto mo madinig. Dahil tinatanggal ni Jesus ang kapipihan, hindi lang physically, pero yung emotional at spiritual na kapipihan, dapat din tayong lumaya doon. Hirap na hirap sila. Heto pa, naisipan ng pastor na kumuha ng hulugang lupa sa Camellia Homes. Sino na naman na maghuhulog? Ang mga kawawang OFW members. Karaming mga churches all over the world ng mga Pilipino ang member na hindi mo maintindihan kung saan papunta, ano ang mga katuruan, pero there's only one common denominator, laging may pera involved. Nalulungkot ang Diyos sa ganung mga kakalagayan. Mga pagdurusan ng taong akala nila ikinatutuwa ng Diyos, hindi naman pala, at gusto ng Diyos palayain din sila sa ganung abuso. Meron naman tamang pagbibigay, natural siya. Kung meron tayong mga workers, kailangan suportahan. Kung may gawain yung church, dapat suportahan. Meron kayong nire-rent na worship place, dapat naman yung pagtulong-tulungan na bayaran ng kuryente, tubig, rent. Dapat. Pero dapat alam mo na kung nasan yung abuse. Pati ba naman pampasalubong, kailangan pang yung mga member ang magpundar ng mga yun. Maraming abuses. Kaya si Lord nagpapalaya sa mga pipe. At ayaw ng resist ng ganon, tinatawag nila Biblia, pag marunong ka mag-apply. Pero sa pag-a-apply na nakakapagpalaya, hindi nakakapagkulong. Nakakapagpasaya, hindi nakakapagbalungkot. Mga application na nagpapagaan, hindi nagpapabigat. Jesus heals, so seek Jesus. Very importantly, seek Jesusness.
sa ating mga congregations, mga dinadaluhan, sinasalihan, tiyakin ninyo na si Jesus ang nakaluklok. Siya ang tunay na Panginoon at sa Kanya nagmumula ang mga katuruan. Seek more of Jesus. Grow. How can you grow, mga kapatid? Malalaman mong lumalaki na ang isang bata kung hindi nakasya sa kanya ang kanyang dating damit at sapatos. Paano mo malalaman na gumogrow ka, lumalago spiritually, pag yung dati mo mga iniisip ay hindi nakasya, hindi ka na satisfied? May mga tanong ka na ngayon na hindi masagot ng mga simplistic sagot nung araw. Yung mga hinahanap mong di mo na makita. Because to grow, you have to outgrow something. Para ka lumaki, dapat kang may kalakhan, malampasan. And to grow spiritually, you have to outgrow spiritual concepts that no longer fit your level of maturity. Pag ang iyong paniniwala, pagkaunawa sa Diyos, application ng pagiging maka-Diyos ngayon, ay katulad ng paniniwala at stand mo 10, 20 years ago, ibig sabihin, hindi ka nag-grow ni katiting. Pag kontento ka pa rin ngayon sa pagkakaunawa mo kay Jesus, sa Biblia, sa Diyos, katulad nung 10, 15 years ago, ibig sabihin, walang naganap na growth. Because to grow means to outgrow something. Kung ang ahas ay manghihinayang doon sa kanyang balat at hindi siya maghuhunos, hindi siya magpapalit ng balat kasi sayang, hindi siya lalaki. Hinuhubad niya yon para magkaroon siya ng paglaki. At para lumaki ang utak natin, mga kapatid, lumaki ang pananalig, dapat din tayong maghubad ng mga dati nang alam. Hindi ibig sabihin mali yung alam mo noon, but you grow from glory to glory. You have a metamorphosis. You have a positive change. Kaya ang sabi sa Bible, sa Romans, be changed by the renewing of your mind. So if you want to change spiritually, you want to grow spiritually, you've got to change your mind. You've got to be willing to change your theology yesterday to the same theology that has now evolved into higher, more sophisticated theology. Don't be conservative. Because a conservative person does not grow. A conservative person conserves. The conservative person does not produce new things and new knowledge. They only want to keep the old. Mahalagang mag-grow. Pharisees teach high-sounding religious laws, but do not observe the same in their lives. They are never helpful. They demonize Jesus, and they demonize the good works of Jesus that they could and would not do. Avoid Pharisees. Dapat meron kang radar. Alam mo kung ang umaakay sa'yo, Pharisee. Alam mo kung church bully. Alam mo kung nangongontrol lang. Do not follow Pharisees. Free yourselves from Pharisees. Take off and throw away the heavy yoke of Pharisaic religiosity. And do not ever be like a Pharisee, because they are the people that Jesus hated. Whether you are a religious leader or a follower, don't be like a Pharisee. Batahin ninyo yung mga turo ng Panginoon, mga punan niya, laban sa mga ito, at tiyakin natin hindi tayo ganun. And never ever call a good thing demonic. Do not call bad what God calls good. Huwag agad-agad bitawan niyang salitang demonic, at lalo namang huwag agad-agad paniwalaan kung sinasabi ng iba. Suriin. Si Pedro, nung pinapakain ng Diyos ng mga bawal na pagkain, sa mga Israel, yung mabuti, suriin mo. By calling so many things demonic, you're actually giving the devil too much credit. Do not.
give demons too much credit. Lahat na lang nang nangyari ay gawa ng demonyo, ay gawa ng demonyo. Siya tuloy nagmumukhang makapangyarihan, siya nagmumukhang omnipotent, omnipresent, and omniscient. Baligtad. Do not live in fear. Yes, there are demons, but you don't even need to fight them. Sabi lang, resist the devil and he will flee from you. Hindi mo kailangan makipagbuno, makipagboxing. Mapapagod ka lang. Just resist. Say no. And he will flee from you by the power of Jesus. Huwag matakot sa ganyang mga bagay. Alam niyo yung pananakot, trabaho yan ng primitive religion. Walang ginawa kundi takutin ng tao sa hell, takutin sa end times, takutin sa demonyo. Takot ng takot ng takot. Hindi yan gawa ni Jesus. Kasi ang laging inulit-ulit ni Lord na katuruan, do not be afraid. Fear not. Fear does not come from God. Fear comes from the devil. And very importantly, do not judge or mislabel whatever and whoever pleases God. Matthew 12:37, for by your words you will be acquitted. And by your words, not only to speak, but to think, to walk, to have a fruitful, meaningful, happy life. Because that is what God wills for you. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig sa amin.